Okay, ito yung bagong bukas na dehumidifier. Ayan, kakatanggal lang ng foil sa ibabaw. And then, puno pa siya ng silica beads. And wala pang lamang tubig sa ilalim. Ayan. Binuksan namin to kasi puno na yung isang dehumidifier na ginamit namin. Ito siya. Ito siya pag after 1 month. Actually, yung nauna naming ginamit na dehumidifier, umabot siya ng 3 months yata or 2 months. Depende sa humidity kasi ng humidity temperature dito sa atin. Yun. Ibig sabihin sobrang init or sobrang humid. In just 1 month na puno siya. Tapos naubos na yung silica beads niya. Wala nang natira. Ibig sabihin, na-absorb niya na lahat ng moisture dito sa paligid. Na-absorb niya na, kaya yan. Nag-produce siya ng napakaraming tubig. Ayan. Sabi dito, moisture absorber siya. Ayan, pwede mo siya ilagay sa mga damitan mo, gym locker, sa cars, shoes, gaya nito. Palagay siya sa kung nasa ng aming mga shoes. Then, pwede rin sa mga bags, electronics. Ayan. So, ganyan siya pag na-absorb na niya lahat ng moisture. And ngayon, itong bago na to, pinwesto ko ulit siya dito sa mga shoes. Kasi meron ditong mga shoes. Then, sa kabilang kwarto naman, music room kasi siya. Tapos dito sa bandang kanan naman, mga bags and everything. Ayan. Papakita ko sa inyo mamaya kung yung itsura niya pag bago. Hindi naman masyadong may nakalagay lang naman na nakabalot lang naman siya ng plastic at saka may foil lang siya sa ibabaw. Tatanggalin nyo lang to. Ito. Ayan. Just in case hindi ko maipakita. Tatanggalin nyo lang siya. Tapos yung foil dito sa ibabaw niya yung ipipeel off ninyo. And then, balik nyo na ulit yung takip. Ayan siya. Tapos, iwan nyo lang kung saan nyo gustong ilagay. Ayan. Okay. That's it. Basahin nyo na lang kung para saan siya. Pwede nyo namang i-google. Ito nga pala, nabili namin ito sa I think Ace Hardware. 79 pesos lang yata siya. Pero meron din siya sa iba pang meron din siya sa True Value. Parang 3+1 Pag bumili ka ng 3, may libreng isa. So, mas mura yun. Makakasave ka kahit papano. Yan. So, babalik kami doon para bumili ng marami pang ganito. Kasi, pinuin mo 1 month lang napuno na siya. So, ibig sabihin ganun ka-humid ngayong panahon na to. Baka bago mag-December, mapuno na rin to. Kaya, kita nyo, napansin nyo, nag-uulan, diba? Ayan, yun lang. Share ko lang sa inyo to. Sana ay meron kayong matutunan or natutunan. Bye!